guys! What's up? Hello! It's me, Lens, and welcome back to my channel. And today's video, obviously, mukbang. Mukbang ulit. Kasi seafood is life. Seafood lover here. So, kanina, nag-crave ako ng octopus. So, naghanap ako sa supermarket, pero wala silang octopus. Ito lang yung meron sila, squid. Super duper laki ng squid. Tingnan nyo. So, bumili ako ng dalawang malalaki. Ayan, tapos ito, parang relative siya ng lobster, or lobster naman talaga to. Pero sinearch ko sa Google, sabi, sleeper lobster yung pangalan. So, kakaiba siya kasi ano lang siya, ganito. Pa-heart shape siya, oh, ang cute. Ay! At meron tayong gulay, okra. Favorite gulay ko, okra. Hindi na ako nag-rice kasi para maubos natin. Sarap. Niluto ko lang siya, steam lang sa Sprite. First time ko magluto ng squid na in-steam ko sa Sprite. Kasi usually, ginagamit ko yun sa crabs pag nag-steam ako ng crabs. Sprite yung sinasabaw ko. Pero ngayon, tinry ko sa squid, tsaka sa lobster. Medyo may lasa kasi pag may Sprite kasi sa water lang, di ba? Sarap. Mas madali kasi ito. Kaya, gunting na lang yung gagamitin natin. Mas madali. Pinaka masaya sa mukbang is yung kumakain ka ng kakamay. Char. Sarap magkamay. So, sa Metro ko pala to binili sa Metro Supermarket. Pinatanggal ko na yung ink nito kasi para hindi siya mangitim. Pero yung favorite na luto ko talaga nito is yung adobo. Adobo na may ink. Oh, ang sarap nun. Adobo sa gata. Wow. Sarap pulutan. Pag sa summer, yun yung ginagawa namin. Pinupulutan. Pero ngayon, this time ko lang siya kasi magmamadali ako. Gutom na kasi. So, unahin ko yung mga galamay niya. Yung channel ko pala guys, more on related sa food, tapos travel kasi gusto ko nire-record ko yung kapag nagta-travel ako. Tapos, favorite ko yung mag-picture-picture ng food. So, mahilig ako mag-upload ng mga photos sa, follow nyo yung Facebook page ko. Food Day. Masarap na yung okra, pero yung iba parang matigas na. Gusto ko yung baby okra lang. Ang sarap nito. See, mas easy siya i-cut pag gamit ka ng gunting. Gunting! Patat ko na. Wow! So dahil wala pa tayong gala kasi dahil nasa pandemic, ang video natin is more on food lang muna.
More on food game. Parang masarap to kapag may alak. May San Miguel. Hindi ako nakabili. Parang gusto ko na mag-vlog ng mga seafood. Iba't ibang seafood. No? Seafood lover na lang sana yung ginawa kong channel. Kasi nag-upload na kasi ako ng iba't ibang videos. Meron ako mga videos na with friends and family. Pero karamihan related sa food tapos travel. Gumawa pala ako ng playlist, guys. So, kung gusto niyo makita yung marami pang video about sa food, foodie vlogs, hanapin niyo lang sa playlist. Ano lahat ng mga mukbang. Mga luto-luto. So, masarap naman siya kahit naka-steam lang. Parang, kahit Sprite lang yung nilalagay ko. Medyo, di ba kasi pag Sprite, medyo matamis-tamis. Masarap din to grilled. Tapos may sauce. Sarap nun. Pero in-steam ko lang, hindi ko na siya nilagyan ng mga laman-laman. Yung iba kasi nilalagyan nila ng mga sibuyas, ganun. Hindi ko nilagyan kasi super duper gutom na. Nagawa na lang pala ng sausawan. Meron siyang kamatis, chili, tas kalamansi, tas sibuyas. Diba? Para yan na lang pinaka-sauce ko. Ang ganda, oh. This is my lunch na pala. Open ko na nga ito. Hindi ko alam paano open. Right. Parang mas malaman ito. Mas malaman. Wow! Gosh! Ang laman nga. Diba? Grabe ang laman. May taba pa. Nakikita ba? Meron din sa summer. Nakalimutan ko ng pangalan. Pitik-pitik. Huh? Hindi ako sure. Diba siya eh? Malapad siya. Siguro next time gusto ko rin mamukbang yung mga seashells na sikat-sikat. Sarap yun. Isa lang binili ko kasi malaki siya. Malaman pala to. Ah, nakain ko yung sili. Aray. Shout out pala sa mga taga-summer na nanonood. Hello! Mga egg kasi waray noon. Salamat sa pag-emote. Pag ano ako sa summer, siguro na confirm i-vlog mga about sa mga pagkaon nila sa summer. Mga utanon, o kaya mga binakudlan. Sarap mo. Mag-enjoy ako mag-vlog nila.
Mas ma-opay din ako kasi sa summer. Ikaw mismo ang kukuha sa pagkaon. Dito sa city, papalitan mo lang. Sa summer, libre lang. I mean, like yung mga utanong, diba? Manguha ka lang sa bukid, diba, bunga? Mangbukid ka lang, may ulam ka na. Mangbukid. May gunting pala ako, ba't di ko ito naisip? Matigas siya. Wow. Grabe on, tayud. Karasa. Diba, bongga? Ang yung maganda sa squid kasi puro meat lang siya, diba? Wala siyang buto-buto. Hindi katulad ng mga shell na may shell ba? Ganito. Meron shell. Okay. Puro meat lang makukuha mo dito. Sa squid. Parang lahat kakainin mo, walang tapon. Diba? So, maggulay tayo para balance siya. Wow! Balance. Balance lang yung food eh. Mamayang gabi na ako mag-rice. Gusto ko once a day lang ako mag-rice eh. Pag hindi lunch, sa dinner. Pag hindi dinner, sa lunch. Once a day lang. Breakfast, hindi ako masyado nagbe-breakfast. I love coffee lang sa breakfast. Kape-kape lang. Anyway, thank you guys for watching. Mag-comment lang kayo below. And then, pupuntahan ko yung channel nyo para mag-visit din at manood at mag-comment din. Diba? Para connected tayo. Ay, grabe oh, pang laman. Malaman talaga siya. Super duper laman. Sarap kamayin. Kukunin ko na lang. Sobrang laki ng ulo niya. Lapad na malaki. Malaki na malapad. Pero yung katawan niya maliit lang. Pero yung laman talaga as in. Puno-puno siya. Puno ng laman. Ang anghang na ng sausawan ko. Hindi ako mahilig sa maanghang guys. So, isang sili lang yung nilagay ko pero naaanghangan na ako. Masakit kasi sa dila kapag maanghang. Iniingatan natin yung dila natin. Wow! Mas enjoy talaga kumain kapag may kasama ka. Diba? Lalo na pag jowa mo yung kasama mo. Tapos mag-ano ka mo. Magsubuan ka yun. Subuan. Parang iba yun. Sarap talaga. Sarap buhay. Ang dami nga nagsasabi, bakit daw? Favorite ko pa rin yung seafood na since bata pa ako kumakain ako ng seafood. Parang hindi daw ba ako nagsasawa. Sabi ko, ba't ako magsasawa? Yun na talaga yung favorite ko. Sabi niya na, dapat daw nag-crave ako ng iba, like beef, or mga steak, mga ganun, yung mga hindi ko pa kinakain dati. Sabi ko, trinay ko naman, pero wala na talagang paano pa sa seafood, wala na talaga. Hihigit pa. Sure. May gusto ko naman yung mga meat, kaso
mas masarap pa rin talaga yung seafood. Kahit saan ako magpunta, kahit sa ibang bansa pa, seafood pa rin yung hinahanap ko. Nakakatawa nga, diba? Kasi dapat magta-try ka ng mga ibang dish or mga pagkain sa ibang bansa. Like sa Thailand, nung pumunta kami ng Thailand, dapat ka-try mo yung mga Thai food. Pero yung hinahanap ko pa yung seafood, like fish, crabs. Diba? Ayoko masyado ng Thai food kasi super spicy, diba? Ng food nila. Gusto ko yung chicken curry nila, pero hindi yung masyadong spicy kasi yun, pero minsan lang. Seafood pa rin talaga. So, lucky nga, diba? Kasi wala tayong allergy ng seafood. Yung iba kasi may allergy sila. Kawawa naman, diba? Parang hindi nila matitikman yung... hindi nila may enjoy yung super duper sarap ng seafood. Pero ako, wala naman akong allergy sa mga food. Feeling ko hindi pa ako nagka-allergy. Parang lahat yata ng food. Kaya ang swerte ko, diba? Lahat gusto ko, lahat na food makakain ko. San kasi may mga bagay na mas swerte tayo, pero may mga tao din na iba na hindi sila mas swerte. Minsan kasi may mga taong akala mo swerte mo na nila kasi nasa kanila everything, di ba? Pero try to notice yourself sa mga maliliit lang na bagay. Like, katulad nga, ako, wala akong allergy sa kahit anong food. So, diba? How lucky. Hindi ka magsasuffer. Kakainin mo yung gusto mo. And also, like, yung iba super sensitive nila. Kunti-kunti lang, nagkakasakit na, diba? Tapos ikaw, hindi ka nagkakasakit. So, diba? Ang laki mo. So, ganun lang talaga ang life. Sa iba't iba tayong paraan, maswerte. Wow! Biglang naging thoughtful. And also, maswerte tayo ngayon kasi nakakapag-mukbang tayo kahit sa pinagdadaanan ng ating mundo ngayon, di ba? Super crisis ang mundo. Kahit pa paano, nakakain pa rin tayo. Kaya dapat magpasalamat tayo. Kasi, we're still alive. Wow! Pero nakakaloka na itong pandemic, di ba? Ang tagal na, almost a year na. Sana makasurvive tayo lahat sa pandemic na to. Naniniwala naman ako sa mga eksperto. Matatapos na yung pandemic to. Maybe not now. But not sure. Pero hindi talaga. Naniniwala ako sa mga eksperto. Magagawan din nila ng paraan to para mawala ng pandemic. So, see you guys for my next mukbang. Kasi, parang more on food muna tayo ngayon. More mukbang or, kasi hindi tayo nakakalabas or nakakagala. So, wala tayong masyadong video sa labas. Maybe next year na lang. So, ngayon, more on food muna tayo. It's a foodie. Don't forget to follow my Facebook page.